Mahal mo ba siya? Mahal ko siya gamay. Kamao kasi siya eh. Pag paminaw niya na gusto niya ng mga palami ba. Kahit wala ako'y gana. Bumubuhat siya ng pagi para gagahi si Junjun. Tapos pag gagahi na si Junjun, ano yun niya, siya yung magdala siya. Siya magdala ba? Parang na ano na ako ba, parang na-develop na ako sa iya o unti-unti. Pero hindi ko gusto makitaan kang nasasakitan sa akin man. Buta niyo eh. Para kung masaktan man ako, hindi mo makita. Agam, ikaw kasi nagsasalig ka lang sa akin. Siya, nangingita siya ng pagi para gagahi si Junjun. Ikaw, lagi ka lang nagpapatara. Ako yung giluluya mo. Ikaw, pag human mo wala na, gusto mo pa ng punan pa. Tapos ako human ako. Pait. Ikaw, sana mangita ka man lang ng pagi yung tao pero sala mo na yan siguro. Ikaw man good. Di ka kamao. Lagi ka nagpapatara. Mahal mo pa ba siya? I'm so sorry. Sana mapasaylo mo ako. Parang unana na, Jod. Kasi, lagi siya magtilap-tilap sa akin. Tapos nag-ano pa siya. Kumakaon siya. Ang galing niya kumaon, oy. At yun. Parang naano ako ba? Parang, ang buto na, didevelop na siya ko sa iha, oy. Hindi ko na alam yung anong bubuhatin ko dito, eh. Ikaw kasi, sa una lab na labtik ka. Pero karon parang wala naman kay kuan oy, hindi ka man kamao magkuan oy. Mag-practice siguro ka unta diha. Ikaw wala man. Parang pinapadayunan mo na murag wala. Nagpapaabot ka lang sa aking gana. Paita. Gusto mo na bang tapusin to? Sana mapasaylo mo ako sa bubuhatin ko. Kasi parang nawala na talaga ako ng gana sa iyo, oy. Kaya hindi magkakamaw magpalami, oy. Tapos, ikaw nagpapaabot ka lang sa akin kung gano'n sa ako gagana. Tapos ikaw, hindi ka kamao man. Mura man kag estatwa. Lagi lang nagpatara. Para kang hindi babalos ba? Hindi ka man babalos, oy. Hindi ka man kamang mabalos. Ako, kinakaon ko na tanan. Ikaw, hindi ka ludanon. Bakit ka ludanon? Kaya ako nawalan sa iyo ng gana eh, kasi ludanon ka eh. Ambutan niyo eh. Sana mapasaylo mo ako eh. Ikaw ni bala niyo eh. Ambut mo na dyan ko sabot dyan. Ludanon, magugkagot. Sige oy. Dili na lang tayo kutob oy. Sorry.